Pastil. Ito ay isang Maguindanaon dish na sumikat na din dito sa Mindanao. Ito ay steamed rice na may shredded meat toppings na kung tawagin ay kagikit. Ito ay nakabalot sa dahon ng saging. Welcome back! Yo! How you doing? Sa episode na to, as requested, i-review na naman natin ang ilang pagkain ng Pastil House and Grill. So, andito na tayo ngayon sa Huna Subdivision, banda sa Pig Out, Korean barbecue. Dito tayo magpa-park, then, ayan, bibili na tayo ng pastil. First time ko kung makapunta dito, hindi ako sigurado kung anong i-order talaga. I-check out muna talaga natin yung menu. Ang Pastil House and Grill ay mahahanap sa Kamya Street sa May Huna. Parati ko ring naririnig na may masarap daw ng pastil dito. Pero ngayon ko lang siya napuntahan talaga. Patago kasi yung style ng lugar nila, di katulad ng karaniwang kainan. Kaya ngayon ko lang talaga siya nahanap. So guys, dito na ako sa loob. Hinihintay ko lang yung order ko. Then, ayun, ito na yung interior nila. Na-impress ako sa design at mga props nila pagpasok ko. Napaka-chill ng vibe. Kung pwede sana dito na ako kakain. Pero madami pa kasi akong isushoot. Ginawa ko lang, nagtanong lang ako kung anong bestseller nila. Then, yun na yung in-order ko. 3 bestseller. At katulad na naman ng dati, basta-basta na lang nag-order ang food reviewer na to. Di na naman nag-take notes sa mga pagkain na in-order niya. What is up guys? Welcome back. Andito na tayo. Kakauwi ko lang. Dito na yung order natin. Yung ano nila, yung packaging is pretty basic lang. Wala nang logo, yung paper bag. Then, ayun, transparent cellophane. Di ako sigurado sa mga pangalan sa in-order ko kasi nagtanong lang ako doon kung ano yung best seller nila. Tapos, ito na yung binigay sa akin. Gagawin lang natin ngayon. Titikman ko pa rin sila and then ilalagay ko lang sa description yung mga kinain ko. Iko-confirm ko muna. So, ayan guys, bubuksan ko to and then ilalagay ko sa plate. Katry ko tong effects. Okay, tingnan nyo. 1, 2, 3. Gumana ba yung effect? First time ko yung ginawa guys, hindi na ako nag-practice. Basta yun na yun. So yun guys, gagawin natin ngayon. Titikman ko isa-isa, then bibigay ako ng feedback, tapos rating. Simulan na natin. Ito yung itsura niya. Basic barbecue. Ito ko compare sa kamay ko, ganito. Malaki yung kamay ko guys. Ewan ko kung bakit kino-compare ko siya sa kamay ko. So ayun, medyo nag-dry na siya kasi matagal akong nakauwi. Yung amoy niya, mabango siya. And then naglalaway na ako, so titikman na natin. Basic barbecue lang talaga siya. Medyo makunat. Then medyo nag-dry talaga siya kasi matagal siya na-standby sa paper bag ko. So siguro kung may extra sauce ngayon, mas masarap to. Tapos medyo tumigas siguro siya dahil hindi na siya ganun kainit. Pero so far, okay naman siya. Common na good barbecue lang. Tingin ko mas masaya kung may ano sila, may distinct sila na flavor. Yung sila lang nakakagawa. Rating ko siguro dito out of 5 is 4.2. Let's move on to this chicken barbecue. Wow, ang laki. Ayun, medyo dry na naman siya. Sayang. Dapat talaga humingi ako ng extra sauce. Di talaga ako nag-isip kanina. Ayan, medyo well-cooked siya guys. Meron siyang parts na intentionally sinunog. Tapos yung iba, ayun, may red, may white. Okay naman siya pagka-barbecue. Yung amoy niya, same pa rin. Okay naman siya pero hindi siya like ganun ka lakas talaga. Dahil talaga yun sa bag, parang inabsorb nung papel yung amoy niya. Pero pagbukas ko nito, ayun, mabango naman siya. Feeling ko talaga kapag doon ako kumain, mas masarap to. So ayan guys, dami kong daldal. Nagugas na ako ng kamay. Na perfect talaga niya yung texture tsaka yung tenderness. Di siya masyadong makunat, di siya masyadong malambot. Then sakto talaga siya. Na-enjoy mo talaga siya while ninunguya mo kasi yung flavor din niya. Meron siyang konting pagka-unique yung flavor niya. May pagka-something different siya. Hindi ko ma-point out kung ano yun. Talagang masarap siya. Bibigay siguro natin dito is 4.5. One last time, guys. Mabubusog na ako nito. Galing, guys. Grabe. Let's move on to their main product. Sana yung pastil. Pagkaka-remember ko, ano to siya? Chicken pastil. Nakalimutan kong sabihin. Nakakadagdag talaga yung yung leaf sa amoy niya. Banana leaf. Banana leaf ba to? Nakakot ako guys, baka may masabi akong mali. So, malaking plus siya. Di lang yung barbecue yung maaamoy mo. May halo pa siyang something organic na ganun. So, ayan guys, titikman ko na to. Kakamay lang ako kasi naghugas na ako ng kamay. So, ihati ko siya.
Yung rice, medyo nasa malambot na side. Chicken nga. Chicken yung pastel and then yung texture is may pagka-sandy tsaka grainy. Tapos may kaunting buto minsan. Makakagat ka. Tapos, nakalimutan ko rin yung sasabihin ko. So, isa pa. Yung nakalimutan ko nung pala, yung dahon, nakakadagdag talaga siya sa sarap. Tapos yung lumalabas sa ilong mo. Hindi yung dahon yung lumalabas sa ilong mo, okay, yung amoy niya. Nakakadagdag siya ng organic aroma. So, bibigay na ako ng rating. Score ko siguro para dito is 4.4. Isa pa. Nawala! Nawala yung kinain ko. Sarap talaga, grabe. Wala akong sinabi. Okay, bibigyan natin ulit ng 4.5. So, ayun guys, natikman na natin yung tatlo. Then, yun yung rating ko. I-rate ko siguro talaga sila. Yung experience ko sa kanila, mga 4.7. Ito yung pinaka-ayas na nabigay ko so far sa lahat ng mga videos ko. Kasi napakasulit kasi talaga. Tapos, maganda yung interior nila guys. Nag-effort talaga sila sa itsura. I-recommend ko sila para sa inyo. Napakasarap talaga, like super. Babalik pa siguro ako doon. Then, itatry pa natin yung iba nilang pagkain. Titikman natin to ulit na may generous amount of sauce. Merong red button dyan actually guys na nakasabing subscribe. Meron ding kamay na nakadrawing dyan na nakaganon. Paki-click naman nung dalawa and then comment nyo sa baba kung anong restaurant or pagkain ang ipapareview nyo sa akin on the next video. Tapos huwag muna kayong umalis. Manood pa kayo ng ibang videos ko. Dito, dyan. Ewan ko kung saan ko ilalagay. See you there!